Okay guys, para sa tutorial natin ngayon, kailangan natin download tong KineMaster at pipili ka kung anong size ang pag-record ng video mo. Depende sa'yo kung 9.16, pero para sa akin 9.16 ang na-record ko para sa TikTok. So syempre mag-import muna tayo ng video na ginawa natin kanina. So yan, hanapin mo lang dyan kung ano yung video na shoot mo kanina. Then check mo muna kung saan ka lalagay na sky, kung saan mo gusto ilagay. So yun, tapos add mo ngayon yung dinownload mo na Galaxy o Earth, ganon. So yan, lagay mo ngayon dyan, tapos hanapin mo na kung saan mo siya ilalagay, kung saan mo siya gusto palabasin. Then yan, lagyan mo ng palatandaan, click mo yung red para maging kulay violet, para meron ka ng mark kung saan mo siya papalabasin. Then ngayon, adjust mo na yung skies, tapat mo dun sa violet para dun siya lalabas. And then susunod natin gagawin ay import mo ulit yung video na ginawa mo, pero as a layer. Click mo yung media and then import mo ulit yung video mo na kinuha kanina. So yan, kailangan nga pala guys, yung pag import mo yung video, nakabalik ka sa 0 from to 0, and then click mo yung adjustment screen fit to para yung sabay ng video mo sa una at pangalawa ay parehas. Yan, then click mo yung chroma key, then enabled mo, then place mo na ngayon yung Galaxy sa ulap. And then make sure nga pala guys, pag kukuha kayo ng video kagaya nito, make sure nyo na yung sky is blue para hindi kayo mahirapan sa pag adjust ng chroma key. Tulad sa akin, ang hirap i-adjust kasi nga yung sky ko may parting white and then may part na blue. So yan, hanap ka lang ng fit na kulay dun sa sky na katulad sa video ko. Yan, hanapin mo lang, din ikaw nang bala mag-adjust. So yan, hanapin mo lang yung key color na katulad ng sky mo para makuha mo yung tamang timpla. So yun, adjust mo na lang. Thanks.